kaspero. Another day, another vlog na naman tayo. So mag-day spear fishing tayo ngayon. Kahapon nagpahinga ako. So ikakarga na namin yung mga gamit. At doon na tayo sa Baybay magkikita. Mr. RG, si Mr. Danny, Kuya Rex at saka si Kuya yung kasama natin. Dito tayo ngayon sa Diniwid Beach mga kaspero. Paalis na tayo mga kaspero. So doon siguro tayo ngayon sa Hambil. Medyo matumal dito sa Boracay kasi lumaki na naman yung mga alon mga kaspero. Medyo maalon-alon mga kaspero. Alright, nakabihis na tayo mga kaspero. Nagpasayaw-sayaw pa. Mag triple dive tayo ngayon. Nakadalawang dive tayo eh. Ay! Yung aking pana. Patos. Patos tayo, patos. Yan. Pinabanuhan agad, mga kaspero. Unang drop mga kaspero. Long nose yung pero agad. Woo! Swerte natin. Woo! Oh!
buluyaw, tagigiptos dalon. Okay. Patay ah, patay. Nag-drop pa lang. Tagigito agi, may mga malagundo pa.
Okay mga kaspero, lumipat tayo ng spot. Medyo matumal doon sa kabila, kaya dito tayo sa Maradyang, o tinatawag namin Maradyang. Hapit na ito sa Binavista. Shoutout nga pala dito kay Bro GR. Ayan, dito kami ulit. Yun yung lugar nila mga kaspero. Sana dito tayo makadali ng tanigi. Ha!
Dalawa mga kaspero. Dali dalawa. Woo! Ayan mga kaspero, lilipat tayo ng spot. Babalik tayo doon sa Boracay. Kasi medyo matubal rin dito, tsaka sobrang labo ng tubig. Yung napanakan natin, Twisted at saka yung parang red bass na maliit, dalawa. So, kita-kits tayo doon sa Boracay mga kaspero. Medyo mataas pa yung araw eh. So, sakto yan, mga 5:30 o alas 6, uwi na kami. Biyahe mo na kami mga kaspero. Okay, nandito na tayo sa Shangri-La, sa Boracay mga kaspero. Dito tayo sa pinapanaan namin ng long nose. Dito medyo malabo pa rin yung tubig. Ang oras natin alas 4 na. May isang oras na lang tayo para mag-dive.
Dito na tayo sa tabi mga kaspero. Dito na tayo sa Diniwid Beach. Ayan, masyadong maaga yung dating natin. Pero pagod na rin kasi. Ano oras na rin? Alas 5 na. Mag alas 6 na siguro. So check natin maya maya yung mga nahuli natin. Yan yung mga huli namin mga kaspero. Ito, barakuda, karatan. Yan, may limos pa tayo rito ah. Ay, ito. Yan.